yung 72 billion, ito yung masama. Dahil yung 72.319 billion, ito yung appropriations na nakalagak sana do sa major final output ng DPWH 1 and 2. Ito yung ginalaw nila. At nire-allocate nila sa mga distrito. So sabi ko kay Presidente, Mr. President, ang masama po dito, siyempre, legacy program ninyo yung bill. And dahil nagalaw yung substantial amount of 72 billion, nire-allocate nila sa mga distrito, matidiskaril ngayon yung bill program. Ano ba to? Asset Preservation Program, meaning ito yung maintenance ng mga bridges, roads, buildings, national buildings. Tapos network program, meaning mga road network. Ito yung primary roads na pinag-aralan ng DPWH, piniresenta sa cabinet, at least sa DBCC, at inapprove ng cabinet. So bakit papakailaman ngayon ng mga congressmen, biglang tatanggalin mo yung 72 billion, kasi ang unang nakita ko yung MF01 and MF22, mga 216 billion yun eh. So pag kinaltasan mo ng 72 billion yung 216 billion, that's effectively 30% of the MFOs, no? MF01, MF2. Discarrel talaga yung programa ng administration, ng government. So yun ang pinaka